O, di ba? Okay, balikan natin tong ginagawa nating Trident mixer. Boom 6U USB. Boom 6U USB. Ayan. So dumating na kasi guys yung pizza nito at unboxing ko na nga. So itutuloy na natin yung gawin to. Okay, so ito na yung mga volume na nabili natin. Saan pa to? Tapos nandito yung mga slide. Ayan. So kompleto na. At ang problema nito, nagkamali yata ako ng select ng item kasi ilan lang yung kailangan ko na stereo. Karamihan yung mono 10K saka 20K yata yun. So ang problema, ayun, puro stereo ang napadala sa akin. So i-review ko na lang sa order history kung sino ba ang mali. Pero pwede naman to guys. Pwede naman natin itong ikabit. So di-disconnect lang natin yung bandang likod ng volume na yan. Or pwede natin ikat na lang. Katulad nito. So ikakat na lang natin tong portion ng likod. Ang kailangan kasi natin ito lang namang harap. Nag-update na rin si Boss John Mar dito sa mixer niya. And tuloy natin to. Okay, so ito na. Napalitan na natin lahat ng slide na volume, tapos yung sa tone control. So yung sa phone level, itong effects volume natin at send and return, pati yung USB volume, saka na lang natin yan i-detect kung okay ba yan o ano. So i-actual muna natin i-testing yung tone control saka yung mga slide, yung mga napalitan natin. Tapos ito pala, sasabay din natin yung hanapan ng LED or yung pilot light dito. Kasi sabi ni boss, kinalawang daw kaya naputol na. Hanapan natin yan. Yan, kung napapansin nyo, yung mga volume na pinagpalitan natin, half moon yung kanyang lagayan ng knob. Half moon. Kita ba? Ayan. So gagawin ko na lang ng paraan yan. Okay. So ito na guys yung ginagawa nating mixer na Trident Boom. So kinalas ko muna yung board na to. Okay, kinalas ko nga lahat ng SMD na op-amp IC. Kasi nga nagto-troubleshoot ako dito. Yan. At kinalas ko din tong 10K na resistor na yan. Silaw talaga eh. Yung 10K na yan. Kasi nga inakala ko na open, pero pag tinister ko okay naman, wala, may resistance naman. Pag naka-load, walang tumatagos na signal. Ayan. At tinanggalan ko to ng supply guys, itong board na yan, equalizer board na yan. Kasi nga
tinotroubleshoot ko. Balak ko na i-check ko isa-isa yung resistor dyan, yung mga SMD na resistor, para malaman natin kung may open or may nag-leak. Ngayon, nag-try ako na mag-signal trace na nakaganyan. Ano siya? Siyempre, wala naman siyang supply. So, nag-trace ako ng signal. At na-trace ko itong volume slide na ito. Ano ba yun? Ito. Yung para dito sa channel. Left channel yata yan. Left channel. Ito yung para sa left channel. Ito yung sa right channel. So, nitry ko na pinagpalit yung dalawang volume na yan. Umubra. Nagkaroon ng signal dito sa out ng volume na yan. So, ito, subukan natin. Kasi wala nang tumatagos na signal doon sa i-power muna natin. Para malaman nyo lang na may power yan siya. Pero di ko pa yan, hindi disabled ko yung supply nito guys, yung equalizer. Dito yan siya, kinat ko muna yung line papunta dyan. Para sa positive at negative, 12 volts, 15 volts. Power on natin. Ayan, on na siya. Yan, mayroon na rin siyang power, So, okay lang yan, magsundot-sundot tayo ng ano dyan kasi wala namang supply. Itataka lang ako, wala kasing tumatagos na signal dito. Saan ba? So, ito yung sa isang channel. Yan, meron. Silaw talaga Tapos, doon yung si isa. Yan, meron na yan So, itong side na ito, palitan nga natin camera. Okay, palit lang tayo ng camera. Ayan, so ibalik muna natin tong balik muna natin tong volume para sa channel, sa left channel, at ito yung sa right. Ayan. Okay, saan ba yung signal tracer natin? So ito na yung signal tracer natin guys, naka ready na. So ito yung sa left channel, right pala. Yan, ito yung sa right. Kita ba? Ayan. Whoop, ma-blurred. Ito yung sa left. Yan, dapat mayroong signal dyan sa pagtawid ng resistor na yan. So yan, wala Pero yung kabila, mayroon. Ayan Narinig ba? Yan. Humina siya na konti kasi na 10K kasi yan. So, mayroon dito. Pagtawid, wala na. So, dumiretso yan doon sa terminal na ito. Ayan. So, wala na siya, Tumawid lang siya ng capacitor na electrolytic. So, pag tinanggal ko to, ayan, nagkaroon na, Ayan. So, mayroon na yan siyempre dito. Ayan, Ngayon, pag pinalit natin ito yung sa right channel, ingay pa na nagkarwas pa. Ayan, mayroon, pagtawid, mayroon. Ayan. So, normal yung volume na ito. Pagpalitin natin, para ma-actual natin na kung ano yung sira dyan sa dalawang volume na ito. Kasi nga, na-trace ko na sira yung volume. Pero bago yan guys, bago yan. Ayan. Ito, meron na meron na. Kita ba? Ayan. Pagtawid, meron na. Diba? So, ibig sabihin, sira itong kabago-bagong volume na yan. Kabago-bago yan guys. Kapapalit ko lang yan. Ayan. Okay, so palpak yung volume na yan. Na kabago-bago. Yan pa yung mga pinagpalitan natin. Dami. Ayan. Nabalik ko na yung mga op-amp IC. Resistor, nabalik ko na rin. At napalitan na natin yung Hindi ko pa nga lang kinabit dun sa ibabaw yung knob. Actual muna natin. Yan, meron pa yung music. Meron pa siguro music. Meron pa. Power on natin.
Yan. So, diretso muna tayo dito sa yung sa kanina, kung meron na. Yan, meron na. Kabila. Ayun. Tignan mo. Okay, diba? So, sure tayo dyan. Meron na yan dito sa output. Ito, pamuntang main out. At diretso na doon sa main output. Okay, so ibig sabihin yung channel 6 okay na. Tama, ito yung channel 6, so okay na yan. Nakahang yung channel 4 and 5. Yan, nakahang yan. Hindi ko lang alam doon sa 1, 2, 3 kung okay yan. Pero alam ko sa 4 and 5 may sira dito guys eh. Sa 3 and 4 pala. Mali pala yung sabi ko kay Boss John Mar. 3 and 4 pala ang sira. Sir John Mar. Ayan. Okay. Ayan. Okay, pantay na yung sound output. Try natin yung EQ kung gumagana at kung pantay na rin. Kaya lang kulang tayo ng kamay, walang magsusundot, so try na lang natin. Inaan natin konti. Oop. Okay, gumagana yung right. Yung left pala. Yun. Okay. Try natin kung gumagana yung low, mid, high. Okay. High. Balance. Okay. Okay, tuloy tayo. So, overtime na naman tayo ngayon. So, kanina guys, na-testing na natin na pantay na yung sound output. At, di na ako nakapag-video. Nag-trace ako ng signal sa channel 3 and 4. So, nagpalit tayo ng op-amp IC. So, bali apat na op-amp ang pinalitan natin doon sa dalawang channel. Yan. So, okay na. Na-testing ko na kanina. Okay naman na yung 3 and 4. Testing natin ulit para makita nyo lang. Effects pala, di pa natin na-testing. Ayan, i-testing natin. At yung ano pala, nagpalit na rin ako yung volume kanina ng main ng right. So, testing natin ulit. Power on natin. Ayan. Steady natin dito sa, ayan, meron ng signal oh. Steady natin dito sa left channel muna. Ayan. Ayan. So yung ano natin guys, yung tinitesting natin, ano lang yun, Bluetooth speaker lang. At signal tracer pa rin yung ating gamit. Yan. Pero okay naman, nakapwede naman siyang yan o. Ito mo naman yung signal, pantay na. Yan. So i-testing nga natin isa-isa. Mabilisan lang. Tingnan natin isa-isa. So channel 6 yan. Dito tayo sa channel 5. Yan, pantay na rin siya. Yan. Tapos yung channel 4. Yan. Channel 3. Yan.
channel 2, channel lakas tapos agad yung gain kabila. Yan. May palapag tayong master volume. Yan. Yan. Okay, so try natin yung mic. Yung mic sa dito na channel 6. Check, check. Hey, hey, hey. Check, check. Sound. Check, check. Yun, lagyan natin effects. Tingnan natin kung mayroon. Hey, check. Effects. Check, check. Hey. Wala. Test check. Test check. So, wala. Walang effects. So, try natin guys yung sure naman tayo na okay naman yung mga effects control dito sa knob kasi bago naman na napalitan natin yan. So malamang open yung mga volume na itong send at effect send tsaka effect. Yan yung mga volume na ganun na rin yung repeat. Yan. So try natin palitan yan. Ito pala napalitan ko na to. Yan yung left and right or yung balance or yung pan para sa effects. Ayan. Okay, subukan natin. So napalitan ko na guys lahat. So halos totally lahat ng volume napalitan natin. Okay, try natin. Check. Hey, hey. Hello. Hey, check. Yan. Hello. Sound. Hey, check. Check. Sound. Yan. Okay na. Yung pan. Check. Sound. Hey. Yan. Channel 5. Hey. Check. Bear 4. O channel 4. Hey. Check. Mayroon. Channel 3. Check. Hey. Channel 2. Check. Hey. Channel 1. Check. Hey. O, diba? Yan guys, finishing na lang. At babalik na lang natin lahat ng knobs. Yan, lahat na. At yung ano pala guys, i-check din natin yung main amp nya. Kasi hindi pa natin na check up yan. So sana naman gumana yan. Okay, so check natin guys yung main amp. So yun, nakabit na natin lahat ng knobs. At yan, nabalik na natin. Tapos na natin ikabit yung mga dapat ikabit dyan. Okay, so maglalagay tayo ng signal syempre. Tapos alamin natin kung gumagana yung main amp. Pero bago yon, i-bias voltage muna natin. Ano naman siya, nag-relay naman siya guys. Nag-relay naman. Sana okay yan. Double check na lang natin. Okay, power on. Yun, nag-relay naman. So, double check natin muna yung bias. So, doon na lang tayo sa resistor emitter para sa base tsaka para sa emitter. So yung output na, tingnan natin kung mayroong bias voltage. Okay, yan, meron naman kabila. Okay, mayroon kabila ang channel. Okay, parehas. Ano ba dito? Yata yun. Ayun. So yun, okay naman. Niliwan na lang. Ayun, mayroon ng signal. Ano na lang guys,
temporary naman, sundot na lang natin doon sa terminal output yung speaker wire natin. Okay, may sound pa naman. Try natin. Ay, mayroon naman. Kabila, saan yung connection ng kabila? Nasa ilalim ah. Uy, saan yung dumandikit? Kabila. Ayan, okay naman. Pantay na pantay. Pero may namataan ako ng mga medyo kinakalawang guys eh. Patayin muna nga natin. Ayan. Ayan, mayroon ako nakita na kinakalawang. Palitan na lang siguro natin yan. Para iwas na rin ang back job. Okay, palitan na lang natin at okay. Ayan guys, testing ko na kanina. Okay na. Testing natin ulit. Ayan, nag-connect ako ng speaker or yung PL connector dyan para sa speaker. So, ang gagana yung pinaka main amp niya na. Ayan, testing natin. Ayan. Ayan. Pinantesting natin pala dito na speaker ay yung aking patago-tago na mid-high na pang monitor ko. Ayan yung Nexo 15 inches. Ayan yung active. Ayan yung active. Pero pwede mo siyang i-passive. Meron na akong switch dyan. So bali dalawa. Ayan. Dalawa yan. Lagyan natin ng effects para tuloy-tuloy na. Ayan o. Okay. Okay, so tatakpan na lang natin to. Hindi pa kasi natin nilagay yung pinaka siding na cover.